At syempre, isang malakas na shoutout sa iyo na laging niloloko, na laging sinasaktan, na laging pinagpapalit at laging iniiwan. O aminin mo, ang bigat sa loob, hindi ka mapakali, hindi ka makatulog, na para bang wala kang peace of mind. 'Di ba? At nagtataka ka bakit? Ikaw yung nakakaranas niyan. Hindi naman ikaw yung mali, hindi ikaw yung may kasalanan. In fact, ikaw pa nga yung biktima, pero bakit nasa iyo ang bigat? 'Di ba? For me, mahala, dalawa lang yan. Fresh pa yung sugat o hindi kaya hindi ka pa nagpapatawad. Kaya hanggang ngayon, hindi ka pa ulit nadidiligan. Mahal. Anyo nga sa'yo. Ako na naman to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo tonight. Gabi-gabi naman yan. 6 to 9 p.m. tayo. Uy, pero mahal no, totoo yun totoo na ang hirap kaya matulog na may dinadala, mahirap matulog ng may mabigat na loob, 'di ba? Masama yung loob mo na talaga nga namang meron kang hinanakit, meron kang grudges, tapos hindi ka namang guilty. In fact, siya nga dapat yung mag-guilty sa mga kawalangyaan niya sa'yo. yung mga maling taong yan talaga nga namang walang mga konsensya. 'Di ba? Meron kasing discomfort na 'yon na minsan ayun pa yung dahilan kung bakit hindi ka maka-function ng mabuti. 'Di ba? Na hindi ka rin nakakapag-entertain pa ng ibang tao kasi nga hindi ka pa healed. Hindi ka pa nakakapagpatawad kaya hindi ka pa tumatawa, 'di ba? Huwag ka mag-alala, mahal. Maraming dahilan para magpatawad. Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 rason para ikaw ay magpatawad. Diba? O ito na, mahal, umpisa na natin. Una, forgiveness is a must kasi it keeps the communication open. Tandaan mo, mahal, ang pagpapatawad ay para bang reset button. Hindi para kalimutan yung kasalanan, yung maling nagawa, kundi para makipag-usap ulit. 'Di ba? Kasi yun yung way para maging open ka, para makinig anong side niya at talaga nga namang maitama ang mali at iwasan maulit yung pagkakamali. 'Di ba? Yun yung way para hindi na maulit yung mga pagkakamali sa relasyon. At syempre, lahat naman ng relasyon, mahal, kahit gaano pa katibay, magkakaroon talaga ng tampuan at pagkakamali. Pero kapag marunong kayong magpatawad, mas madaling buksan ulit yung pinto ng usapan, tapos hindi mo kailangan magsimula sa galit. So, pwede mong piliin ang pag-unawa kesa dyan sa ego mo. Walang perpektong tao, kaya walang perpektong relasyon. Kaya it's okay to forgive, pero wag makakalimot at wag ito-tolerate ang cheating. Kaya yung mga bulag dyan sa mga kasalanan ng mga mahal nila ay talaga nga namang deserve nyo kung bakit kayo may trauma. Ay nako, dapat na magpatawad, mahal, lalo na't inaagyaw na yung ano mo. Ano yung inaagyaw? Yung puso mo kasi wala nang lumalambing, 'di ba? At inaagyaw na rin ang iyong sapatos, 'di ba? Kasi hindi mo na nagagamit pan-date. Kaya mahal, there's always a reason to forgive, but not to forget. Forgive kung kaya nyo pang isalba ang relasyon nyo, 'di ba? Isalba ang matagal mo nang inaalaga ang relasyon. Kasi kung deserve niya naman, patawarin mo para ikaw ay makatuwad. makatawid sa isa pang milestone or monthsary o anniversary man 'yan. Anyway, hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino at isa pa lang yan sa ating rason para magpatawad. Makakasama pa ako maya-maya pa, oo, kaya mahal. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.